Hello, good morning everyone. Nadyo ko sa ilam sa kakahuyan sa bird sanctuary. Na may orchid sila. Okay, welcome visitors. Olango Island Wildlife Sanctuary. Sila ay okay, pagod na misa. May mga bird, ano nila? May mga bird, ano nila? Ay, layo pa. Nay, nagkabala ko bro. oh, nabikat pa mo sa. Sorry man. Dagan. Langgam ay nagmas. Ang tourist guide. Niyo ka, ni ana umo na ko tiwasagot. Kada ko kunin mo microscope gida. Kamera na kuloy. Aw. Sa karbon. Mga bato-bato. Kagat sa tanan. Layo juga sa tanan. Layo kayo ang viewing day. What is it?
siyang right of way? Okay. Pero layo kayo sila sa viewing deck. Ito siyang viewing addict. Sa viewing dito sa bird sanctuary siya, pero wag ko kakitag bird. Okay noon na ang mga tok-tok. Tara, mga tok-tok na nago. Ay, tok-tok sanctuary, kung tok-tok, oh my bird. Ang bird na rin pakipurol. Nagpipinto ng mga 450 kilometers gigikan sa kuan. Nami mga kasabay, mga Koreano, mga Koreana. Tara, mga Korean. Anyong! Dito na saba? Ay, kailangan sign language na itaron. Mo siya view sa viewing. Unsa mo to na po langgam sa to? Ay, nanginas ba? Pwede sa mga ligo. Ay, naikalaw, kalaw, dira ay nagtungtong orange kaayo. Hey, kanay mo kalaw. Oh, hindi rin sa ba? Unsa man ang langgama? Kani, unsa nilang gama, kani? Kukuk. Kukuk, ito, kukuk. Masay, kurukutok. Folding bed. Okay, bye! Ato na po din sa kuan. Basta, nami atuan.
Saglat lang. First,